mag-lunch guys. Mag-lunch tayo guys. Ulam po namin. Well, nakita niyo naman Pork Pork steaks. steak. Nag-pork na kami kasi Pwede naman na daw. miss na namin yung pork. Kasi kumain na rin kami kahapon. At saka piniritong isda. Tilapia. Tara guys, kain tayo. Kain na po. Parang kain tayo guys. Ito. Wow. Sobrang gusto ko na siyang kain. Kanina po. Kain tayo guys. Lamon na as. Kakain na naman ako ng kanin. White onion to guys. Kasi mas masarap sa pork steak ang white onion. Sa sobrang gutom, agad ako. Ginising niya ako maaga eh. Kasi nagpabili siya ng Wala talaga. nagpabili kasi siya ng turon. Kaya yun. Kamusta ang araw ng patay ninyo? Umuwi ba kayo ng probinsya? Kain tayo guys. Dahil di naman sabaw. Sabaw. Pinatuyo ko nga siya. Sarap. Dapat nga di naman sabaw. Pero kasi kaya malulunod na siya sa sabaw. Kain na guys, sabay-sabay tayo. Ipasok siya mamaya kaya early lunch. Grabe yung kinain mo agad oh. Nabawas niya agad. Gutom. Mag-11 pa lang nata. 11 na. Sarap. Namiss namin yung pork. Sarap nito. Sarap, ang tamis. Ang tamis ng sibuyas. Sarap. Namiss talaga namin yung baboy. Ilang buwan. Di Hindi taga kami nagpo-pork. nagsasalita oh. Di taga kami nagpo-pork nun. May pakpak na nga ata kami. Puro kami manok ah. Pakpak at kaliskis. Sarap talaga nitong white onion guys. Dama ko nga, naubos mo na. Siya may gusto kasi marami. Nung pumunta kami sa cemetery sa papa niya, sa may St. Peter, kasi may katabi ng Laloma. Sobrang ang dami ng tao. Ados na yun kasi Kasi kadalasan. before, pumunta tayong 2, tayo lang no, wala ng tao. Pero nung siguro hindi na rin nakapagsabayan nung 1. Kasi dati konti pa lang patay dun. Hindi din, ganun na din. Pero mas marami siguro nung 1. Tapos napagtanto siguro nila, sabay-sabay sila. Kaya ganun. Tapos naabutan pa kami ng ulan. Basang-basa kami. Pero yung mga bata,
Buti na yung pamangkin ko. Kasi kasama ko yung pamangkin ko eh. Mga pamangkin niya. May raincoat, yung dala ko. Mm. Guys, nanonood ba kayo ng The Gift? Ano yun? Yung The Gift yung kay Alden. Dito yun. Sa palengke dito sa amin kung saan ako namamalengke. Doon yan sinushooting. Kaya lagi nandiyan dyan sila. Yun lang. Ako yung may buto ah. Mamaya na. Ito, ang dahil sibuyas, di ba? Ayoko nga oh. Bombay. Ano to? Inibabaw ko lang siya tapos tinanggal ko na sa kalan. Hindi ko na siya hinayaan pang maluto na maluto para ano, crunchy ba? Tawag ng mga Bombay dyan, apple. Yan yung apple ng Bombay. Minarinade ko to ng 1 hour siguro. Sa kalamansi toyo. Sarap. Kaway-kaway pala dyan sa mga bago namin subscriber. Hi Thank po. you. Thank you po. Thank you sa pag-subscribe. Nagulat na ako kasi nga hindi kami nakakapag-open kasi wala kami net ngayon. Eh ngayon meron na. Nung pagkakita ko nadagdagan, sabi ko, ay, ang galing. Ang daming views. Thank you. Sana hindi kayo magsawa. Sana nai-enjoy nyo rin yung pagkain namin. Gutom ka? Yung menu rice o yung kanin ko, sa kanin niya isang ganun yun. Pero okay lang kasi less rice ako. Yung mga tropa ko pag pinapanood daw ng ano namin, video, nagugutom daw sila. Ito, katulad nung asawa ng pinsan ko, pinanood niya no. Gabing-gabi. Gabi-gabi Lumabas daw, siya. naganap daw siyang pagkain eh. Huwag mo tapon yung kinakain ko yun. Naganap daw siyang pagkain, gabing-gabi. Ganyan din kami noon. Tayo, hindi pa tayo nag-YouTube, diba? Ganyan din kami, guys. Nanonood kami ng mga mga Pinoy mukbangers. Ganon. Tapos maya-maya mag-aaya kami na, kain tayo. Nakakagutom din kaya. Manonood ka na pero magugutom ka. Lalo na yung pinapanood mo, ang sarap-sarap kumain. Ako, adik ako ngayon kay Ate Charing. Ang sarap niya kumain, grabe. More on veggies siya. Nag-ano man siya, nagmamanok pero native. Ubus na namin pork, diba? Lalaki niya. Sige daw kasi may buto. Saan natin napanood si Richard? Lumabas na sila sa Insider? Sa Insider. Daki na rin ng nila, no? Yan yung mga pinapanood namin. Si Ryan's Life. Tapos meron siyang bagong pinapanood. Koreana.
Sarap kumain, grabe. Minsan kasi pag kumakain siya may beer. Mm-mm. May soju, gano'n. Kat na kumain. Tayo eh. Sa totoo lang ako nakaubos ng kanin. Paano mga sauce? Sarap ng sauce. Ha? Mas mahal na ang manok ngayon kaysa sa baboy. Ang baboy ngayon is 170. Ang manok 180. 180 lang. Sarap. Grabe yung ano. Simula nung 31, 1, 2, nag-uulan. Kaya kami nung hindi kami tumagal kay tatay no, sa Loyola, kami Marikina, sa tatay ko. Hindi kami nakatagal kasi biglang buhos ng ulan. Usually talagang tumatagal kami dun, ano. Gagawin ko pa ako. Pero dun sa ano, sa papa ko, tumagal kami. Kasi kami, kung alam niyo yung St. Peter, dun sa may Laloma, ano, meron naman siya parang bubong. Hindi parang bubong Columbari talaga. kasi. Oo, St. Peter, Columbari. Doon yung papa. Kaya may bubong. Kaya hindi hassle ba? Kahit maraming tao, hindi ka mal-ill ka kasi hindi ka basa, ganyan. Yung papunta na kami sa SM North, doon na kami nabuta pagbaba ng jeep. Eh kami may dalang payong, ibinigay na lang namin doon sa atin niya kasi May baby. may baby. Tapos yung mga damit yung short ng pamangkin ko, buti may dala siya mga short, inano namin sa ulo ng dalawa pang baby. Pero hindi na baby yung talagang nakakalakad ng ganon. Kasi nga parang hindi mabasa. Tapos may nagpayong naman dun sa kapatid niyang babae. Si kuya. Ewan mo, may bayad din. Pero wala, di ba hindi na siya nagbayad? Pinayungan lang siya kasi may dala siyang bata. Kahit pamangkin ko nakaano. Kaya may basang-basa. Ay, actually ako lang. Kasi yung bag ng pamangkin ko, pinatong na sa ulo niya. Ako panyo. Ayun. After Tagal nito, namin doon, ang tagal namin nagpatila. Ang tagal, mina lang. Pagdating namin sa SM North, nawala. after nito, December na naman. Vacation na naman December. Tapos, bakasyon na naman. Ano? Sarap. Kain yan. Kahapon pa uwi niya siya. Buti hindi pa siya nakasakay ng bus. Naiwan niya yung cellphone niya. Trabaho niya. Paano kung nakasakay ka na ng bus? Anong gagawin mo?
Iwan mo na doon. Oo. Bukas ko na babalik eh. Saan ba nakalagay? Sa desk lang. Di ba magtanda na talaga? Nakakalimutan. Nagchat-chat para siya sa akin. Nakatulog ata ako. Nakatulog siya. Ginising niya lang ako pagdating niya. Pinakain ko siya. Pagdating ko, kain ka. Kasi nga maghapon na ata hindi ako nakakain. Nakakain naman ako. Kasi alam ko kasi more on diet siya. Siyempre, hindi na siya kumakain talaga pag kami. Kaya naawa naman ako patulugin ng... Hindi naman nakatulog na ako. Minsan, nagdala din siya sa akin ng pagkain. Hindi ko kinain kasi Antong na antong na hindi siya. ko kayang gumising. Meron time na gano'n na parang ayaw. Kaya lang yun, parang nalimpungatan din naman ako. Tapos wala yung antok ko. Nag-cellphone pa nga ako pagdating niya. Kaya tumitingin ako doon. Nakamute lang yung TV. Nanonood kasi ako ng Hillboy. Hindi pa ba tapos? Kala ko tapos na. Hindi pa. May pasok siya. Kaya early brunch kami. Brunch na naman. Breakfast tsaka lunch. Kailan gusto niya yung mga taba ng isda. Belly. Si Ate Charing ang galing kumain ng isda eh. Pati tinig, yung ganito, kinakain niya. Ninungaya niya, panoorin niyo siya, yung si Ate Charing. Grabe ang galing niya, kaya ang sarap-sarap niya kumain. Baka yung crispy lang. Hindi. Hindi mo makanguya yan. Sakit niya. Yung iba, kahit malaki, kinakain niya, manood ka. Parang ganito kalaki. Talagang galing yung muya. Talagang pinipin niya, ganun siya. Sarap kaya. Ano yun eh. Tapos alam mo yung 10% lang kinikita niya sa YouTube. Nasa charity. Bait nga eh. Eat the best for last. Wala may tinik. Gusto ko sana isaw ng bubble. Bituka, isaw. Bubble. Bituka, isaw. Lang. Bubble. Yung Isaw. ganun yung pasi. Isaw. Wala naman ako nakita. Grabe, sarap. Sana guys, na-enjoy niyo aming mukbang. Ginagawa mo. Ginaganon ko yung mantika. Sa dahon. And guys, we're done. Sana na-enjoy niya ang aming mukbang. Mukbang. Sana supportahan niyo pa kami sa susunod na Sa susunod. na aming mga video guys. Dito din namin end. Thank you for watching. See you on our next video. Ay guys, yun nga yung aming
FB page na Pinoy Mukbangers. Nasa description box ko, pati yung FB page namin dalawa. Ano na lang po, follow or like nyo ang aming FB page na Pinoy Mukbangers. At yung FB page namin. Yun guys, thank you for watching. See you on our next video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click mo na ang notification bell para ma-update ka sa bago naming video. Bye-bye guys! Peace.